This is Behind the Files ng ating kabisyo na si Kai. Alam mo Kai, minsan talaga makakagawa tayo ng mga desisyon natin sa buhay na hindi natin masyadong pinag-isipan or dala na rin ang bugso ng damdamin or immature pa, no? And madalas, yung resulta ng mga desisyong yun ay magpapadama sa atin ng pagsisisi at takot. Takot sa sasabihin ng mga ibang tao. Yung nangyari sa'yo, binigay mo yung sarili mo sa taong hindi mo naman totoong mahal. Sinubukan mong ipalaglag yung baby mo. And the list goes on, no? But you know what, Kai? Life is not all about being perfect. We can grow from our mistakes. You just have to accept that you made bad decisions in your life in the past. You have to learn from it, embrace it, and believe that you could do better in your present life. And I think, yun naman yung ginagawa mo ngayon, no? Pero, nandyan pa rin yung takot eh. And nandun pa rin yung pagsisisi. And I understand that. Takot ka sa sasabihin ng ibang tao na, ay baka isipin nila na pinalaglag niya yung baby nila nung ex niya, oh. Tapos nagpabuntis dun sa kapatid nung ex niya. Ay, grabe naman yung babae niya. Nasa naman ang, niyan, moralidad niya, diba? Alam mo, girl, huwag mo nang iisipin kung ano yung sasabihin ng ibang tao. So what kung malaman ni Roy yung totoo? Nabuntis ka ngayon sa kapatid niyang si Tim. Si Tim naman talaga yung tunay mong mahal. Nagkamali ka man dati, pero bakit? Hindi ka na ba pwedeng maging mabuting tao? Hindi ka na ba pwedeng magdesisyon ng tama sa ngayon? Ha? Hindi ka ba pwedeng maging masaya sa desisyong pinili mo? Hindi ka dapat mahiya kasi kung meron mang dapat mahiya, si Roy yun, no? Hello, no mga bagetsing pa kayo. Anong ginawa niya? Hindi niya pinanindigan yung Junakis niya sa'yo, 'di ba? Oh, nasan yung balls nun? Wala siyang sense of responsibility. And even nung last kayong magkita, anong ginawa niya sa'yo? Oh, 'di ba? Parang nanakit pa ng girlash. Ibinigay mo na nga sa kanya, 'di ba? Ang buong pagkatao mo, tapos ganun pa, nagkaroon ka pa ng pasapasa sa katawan. So, sinong matinong lalaki ang gagawa nun sa isang babaeng katulad mo? O sa kung sino mang babae? So, walang matinong lalaking gagawa ng ganun, no? So, ayun, wala kang dapat ikatakot kasi as of the moment, parehas kayong single ni Tim. Wala kayong nasasagasang ibang tao. Tinuloy mo yung pagbubuntis mo and that is admirable. No, kahit na alam mo na walang kasiguraduhan ng lahat. Kung ito ba'y magtatagal o hindi. Well, yan yung klase ng relasyon na pinasukan mo. No, nasa sayo na lang yon kung hanggang kailan mo kayang panindigan yan. Pero alam mo ba na pag may anak ng pinag-uusapan, this is just my personal take, no? Hindi ako agree na hayaan na lang. Yung passive na lang, kung ano lang yung ibigay ng lalaki sa'yo. Sige, okay lang, tatanggapin ko, intindihan ko. Hindi. Because the child deserves the best. Na kung kaya ninyong i-work out ni Tim yung relationship ninyo para mabigyan ninyo ng isang masaya at buong pamilya yung Junakis ninyo, go! Oo, ilaban mo, maging matapang ka, girl. Binigay mo na nga yung sarili mo kay Tim ng paulit-ulit kahit wala kayong label. Ngayon ka pa ba maduduwag? Dito ka pa ba maduduwag? Your child deserves to be acknowledged ng family ni Tim, and ng mga tao sa paligid ninyo. Oo, kasi kung nagawang sabihin sa'yo ni Tim dati na pag di mo pa ako sinagot, magbabago na ang lahat, tapos nag-iba siya ng pakikitungo sa'yo, baka pwede namang ikaw naman ngayon ang magbitaw ng mga linyang magbibigay ng linaw kung ikaw ba at ang anak ninyo yung pananagutan lang niya or yung bata lang yung pananagutan niya. Cause girl, you deserve the best. Hindi ka dapat sinasamahan lang sa ginhawa at sarap. Kasi ang totoong taong nagmamahal, sasamahan ka sa lahat ng hirap, sakit, sarap, takot,
pagkaduwag, at sa lahat ng mga pwede pang mangyari sa buhay mo. Ganun yung totoong taong nagmamahal. Feeling ko naman, girl, di ka mahirap mahalin. At sana makita ni Tim yung pagmamahal mo. Because you deserve to be loved. Ayaw kitang paasahin Ayaw kitang paasahin. Ayaw ko magsabi na mahal ka rin ni Tim. Pero sana ay maging handa ka kung sakaling hindi. Sugal talaga yung pinasok mo, girl. Kung ang pangarap mo ay ang magkaroon ng anak sa taong mahal mo, panalo ka na ngayon. Pero kung kompletong pamilya ang isa pang pinapangarap mo, maging handa ka. Kasi magkaiba nga ang kompletong pamilya sa hindi nga kompleto, pero totoong masaya. So, ayan. I wish you all the best, girl. Happy Mother's Day to you. And I hope na maging okay ang lahat sa'yo. Sa mga kabisyo po natin na gusto mag-share na kanilang secret, share it to me, rakitera@gmail.com. This is Behind the Files. Love Radio. This is Behind the Files ng ating kabisyo na si Daisy. That was such a beautiful secret file. Actually, kasing ganda ko. Ay, etching lang. Kidding aside, it was not just a story about friendship, love, family, adulthood, and motherhood. Actually, it was a story about accepting failures, overcoming failures, and striving for success. And with that, ang dami kong natutunan dun sa secret file natin. No, sa secret file na i-share sa atin ni Daisy. And first, na natutunan ko dyan ay yung never be a prisoner of your past. Lagi ko tong sinasabi sa mga komentaryo ko sa secret file ko. Yung, you cannot change the past, but you can change your present and your future. Alam mo, you may not control the things that have happened to you in the past, or you may not control the things happening around you right now. But what you can control is your mindset, your decisions, and your actions. Yung iniwanan ka ng asawa mo, hindi mo kontrolado yun. Pero nung naisip mo na mag-commit kaya ako ng suicide, parang ayoko nang mabuhay, yun ang kontrolado mo. And thank God, hindi natuloy yun. Kasi kumusta naman yung mga Junakis mo kung sakaling natuloy yun. And thank God, God used an instrument para mawala ka dun sa limbo na yun. And the moment that you are bombarded with so many negative thoughts, Diyan papasok yung pangalawang natutunan ko. You just need that push or inspiration from that someone para bumalik ka sa linya mo, sa dati mong linya. And in your case, your guardian angel was your best friend. Up until this day, siya pa rin yung guardian angel mo. Siya yung tipong tao na walang pakpak, nakatago lang yung pakpak niya, pero ayun, siya yung nag-ahon sa'yo sa putikan. And those were your words, diba? Ay, I love how your friendship grew deeper and deeper as you go along with life. And maswerte ka, maswerte rin siya. Maswerte si Gina sa'yo, maswerte ka kay Gina. And you are all blessed to have each other. Yung pamilya niya naging pamilya mo, yung pamilya mo naging pamilya niya na rin. And I think you've found a sister for life. No? At mapapawish din kaming lahat, diba? Na nakabasa ng secret file mo or nakarinig or nakanood ng secret file mo na sana all. Ako wish ko ganun din kami ng best friends ko pag tumagal na. And then second na natutunan ko, or third actually, success comes to those who embraced failure and refused to give up on life. Mas madalas tayong natututo kapag tayo'y nabigo kesa dun sa nakamit natin yung tagumpay. Alam mo kung bakit? Because failure builds character. Mas nadidiscover mo yung sarili mo. Kaya ko pala to. Mas tumatatag pala ako. Mas nagkakaroon ako ng pag-aalab sa puso ko para mas pagbutihin pa in life. Para sa mga anak ko.
Next na natutunan ko, sa mga kabataan out there, huwag magmadali para hindi magkamali. Actually, matagal ko na rin sinasabi to. And alam nyo naman na to, diba? In general, huwag magmadali para hindi magkamali. Mamili ng tama. Take your time. Pag sinabi ng mga magulang mo, mag-aral ka. Gamitin mo yung panahong yun para mag-aral. Hindi yung inuuna mo pa yung pakikipaglandian, pakikipag-chat, pakikipagpuyatan sa mga maling tao na walang ibang ginawa naman, kundi, alam mo yun, i-distract ka sa pag-aaral mo. Tapos, ano nang mangyayari sa susunod? Makakagawa ka ng mga desisyong hindi naman masyadong pinag-isipan or dala lang ng bugso ng damdamin. So, kung ako sa'yo, kabisyo, bata ka pa, pinag-aaral ka pa, sulitin mo yan. At hindi biro ang pagpapaaral, no? Yung mga magulang mo naghihirap para matustusan ang pinapaaral sa'yo, diba? Ang pagpapaaral sa'yo. So, suklian mo rin ng maganda. Take your time. Darating din yung tamang panahon sa mga bagay na gusto mong gawin. Oo, kumbaga, hinay-hinay lang. Merong tamang panahon sa mga bagay. Alright? So, anyway, next naman na natutunan ko, sino nagsabi na kailangan mong dumepende sa lalaki para maging successful ka in life? Hoy, girl power itetchiwa. Ikaw babae, kaya mo ring kumita ng malaki habang nagpapalaki ng mga anak mo gamit ang sarili mong abilidad at kakayanan. Kung kaya nila, kaya mo rin. Oo. You are a superwoman, a super mom. Huwag mong hayaang digtahan ka ng mundo sa kung ano lang yung kaya mong gawin. Because you can do better than that. Lalong-lalo na para sa anak mo. Anyway, Gina and Daisy, I wish you all the best. And sa lahat ng mga nanay out there, Happy Mother's Day. Sa lahat ng mga single moms, Happy Mother's Day sa inyo. And Happy Father's Day in advance. Anyway, sa mga kabisyo po natin na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rakiter@gmail.com. This is Behind the Files. This is Behind the Files ng ating kabisyo na si Alexis. Minsan talaga, may mga lalaking sperm lang ang ambag sa pagpapamilya o sa isang relasyon, no? At ang matindi pa doon, magugulat ka na lang, akala mo sa pelikula lang nangyayari, akala mo sa television lang nangyayari, sa teleserye lang nangyayari, pero hindi. Dinala nung daddy mo yung kabit niya sa isang gathering, sa isang importanteng event ng pamilya ninyo, birthday ng daddy mo. Ang matindi pa doon, hindi lang kabit yung dinala. Dinala pa pati yung ibang mga kaanak nung kabit, 'di ba? Tsaka mga kaibigan nung kabit. Nag-occupy ng isang table. Kaya hindi kita masisisi, girl, kung bakit mo binuhusan bigla ng tubig yung kabit na yun. Kasi ang lakas ng loob, 'di ba? Parang tatanungin mo sila, saan po kayo kumukuha ng lakas ng loob? Saan po kayo kumukuha ng kapal na mukha? Kasi kami po yung original eh. Kayo po, 'di ba? Kabit lang kayo eh. Kumbaga illegal kayo. Diba? Kumbaga sa droga, parang illegal. Sorry pero napaka-unethical nun. Lalong-lalo na kung hindi naman planchado ang lahat. Tsaka gulatan yung moment na yun. Ay nako. But anyway, maraming katanungan ang bumabagabag sa iyong isipan. Maraming katanungan ang hindi pa nasasagot malamang. Alexis, no? Bakit? Anong kulang sa pamilya ninyo? Hindi ba kayo masaya kasama? Hindi ba kamahal-mahal yung nanay mo? Ano bang kulang sa aming magkapatid? Ano ba? No? Parang hindi ba kami kamahal-mahal? No? Pangit ba kami? Hindi mo ba kami anak? No? These are all the questions that will linger in your mind. And there will be a part of you that is uncertain. Anak niya ba talaga ako? Merong ganun, no? Yung parang may uncertainty. Pero one thing is for sure. Meron naman siguro sa moment ninyo na nakasama ninyo yung daddy ninyo o yung asawa ng nanay mo
na naging masaya kayo. Or naging okay kayo. No? Kumbaga, meron naman siguro na mabibilang sa daliri ng kamay mo na okay naman kayo. Naging okay kayo. At least naranasan mo yon. Kasi may mga ibang kabataan or may mga ibang anak dyan na hindi talaga nila nakita at naramdaman yung tatay nila. Pero syempre, yung mga sinasabi kong to, pampalubag. Hindi, because I want you to think that this is not the end. This is not the end of your life. This is not the end for you to say na, ay, eto talaga, ayoko naman, hater na ako. Hindi ganun. I understand na nawasa ka. I understand na nasaktan ka ng sarili mong daddy, 'di ba? Yung imbes na magbigay sa iyo ng magandang imahe ng mga lalaki, biglang eto pa pala yung magwawasak ng magandang imahe sa iyo ng mga lalaki. 'Di ba? Isang mabuting ama sana, isang mabuting asawa sana, isang mabuting lalaki sana in general, 'di ba? Pero hindi, winasak ng daddy mo yun lahat. Kaya lang kailangan mong tandaan na hindi lahat ng lalaki pare-parehas. You can hate your father all your life. You can say bad things about your father all your life. You can feel hurt all your life. But you cannot continue moving forward in life hating all men. All men. You cannot continue that way. Kasi hihilain ka dito pabalik. Hihilain ka niya doon sa mismong lugar kung saan punong-puno ka ng galit at hinanakit. Kahit hindi nag-sorry yung daddy mo, Alexis, mahirap mang ibigay yung pagpapatawad, lalo na kung hindi naman humihingi sa'yo ng tawad yung tao. Alam ko, balang araw, may bibigay mo rin yun. Hindi mo naman kailangang gawin para sa tatay mo yun. You have to do it for yourself. Gawin mo yung pagpapatawad para sa sarili mo. Kasi ang pagpapatawad ay pagpapalaya ng isang tao sa lahat ng galit, sakit, at hinanakit. I'm not asking you na patawarin mo agad kasi masyadong mabigat yung nararamdaman mo, and of course it will take you time, diba? It's a process. But you have to do it. You have to do it. Usapin to, sa social media, yung pagpapatawad. Sabi nila, ba't ko patatawarin yun? Hello, sinaktan niya ako. But no, ang pagpapatawad ay makapagpapalaya sa iyo. You have to let go of those things and accept the things that you cannot change. Completely. Yung lokohin ka ng tatay mo, lokohin kayo ng tatay mo. Choice niya yun. Yung sumama siya sa kabit niya, choice niya rin yun. Pero yung maging bitter ka in your life at kamuhian ang buong kalalakihan, ang lahat ng kalalakihan, choice mo yun. Do you wanna live in that way? For sure, maraming mga mabubuting lalaki dyan. You just have to open your eyes. Malay mo, katabi mo lang. Oo, so let go of those grudges. Kasi lahat ng mabigat, pag binitawan, gumagaan, hindi ba? So, let go and let God. I hope matagpuan mo na yon, yung pagpapatawad sa puso mo. I'm praying for you. And I hope hindi mo naisipin na lahat ng mga kalalakihan ay pare-parehas. Kasi sa totoo lang, hindi. Hindi talaga. Buksan mo lang yung mga mata mo at huwag mong ikulong yung sarili mo sa sakit na naramdaman mo. Sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang mga secrets, share it to me, rakitera@gmail.com. This is Behind the Files. Love Radio. This is Behind the Files ng ating kabisyo na si Mix. Clap, clap, clap to you, girl. Kasi finally gagraduate ka na after
all the hardships and all the struggles that you've been through, finally, eto na, diba? So, eto ay simula pa lang ng pagkamit ng iyong mga pangarap. So, clap, clap, clap to you once again. Congratulations in advance. I just hope na you continue what you are doing right now. Feeling ko tama na yung disposition mo in life, tama na yung perspective mo that you are focusing on your goals. Hindi ka nagfo-focus sa boys. And tama naman yung mga naging realizations mo, no? It's never too late to start over again. And learn from your mistakes, no? Tsaka may mga bagay talaga na hindi natin inaakalang magagawa natin pero nagawa natin. Hindi natin nakalaing malalampasan natin pero nalampasan natin. Hindi natin nakalaing pagsisisihan natin pero pinagsisihan natin. Pero one thing is for sure, you have to continue moving. You have to continue moving forward with your life. Kasi kung hindi, you will be forever stuck in your past. Diba? And that's what you did, Secret File Sender. So, clap to you if ever na magustuhan mo na talaga. I mean, meron kang ways or means to search and look at magkaroon ng chance na magkadaupang palad kayo ng baby mo. Diba? Go for it. Pero kung wala, pagpasa Diyos mo na lang. Siguro ganun talaga yung buhay. Maybe you could start a family after mong maging, alam mo yun, after mong makagraduate, makahanap ng trabaho, and dumating yung lalaking para sa'yo. You'll never know, no? So, just continue what you are doing. Keep up the good work. Pagpatuloy mo lang na gawing inspirasyon yung mama mo tsaka yung baby mo, na 9 years old na ngayon. I'm sorry to hear na pinaampon siya ng mama mo, but wala, your mom just did what she thought during that time na makabubuti para sa inyong lahat, because you don't have any means during that time, diba? So wala, naintindihan ko yung part na yon. So anyway, ikaw ba, kabisyo, ay may gustong i-share sa amin na secret? Share it to us, raketera@gmail.com. This is Behind the Files. This is Behind the Files ng ating kabisyo na si Nika, the Jurbox Queen. Ay, hindi pala siya yung Jurbox Queen. Si Lala yung Jurbox Queen, no? Yung barkada niya na kasama niya rin nag-apply sa trabaho kasi siya lang yung may successful stool sample, no? But anyway, sabi nga nila, desperate situation offers or calls for desperate measure. At isa na dun sa mga paraan nilang yun ay yung paghati-hati doon sa Jurbox ni Lala para magkaroon silang tatlo ng stool sample. I wonder kung nakapasa sila sa medical talaga. Hindi ba kaya maiisip nung nag-examine nun, ay parang pare-parehas yung pinagkuhaan nito, Parang hindi. But anyway, ako lesson learned talaga dito. Hindi mangyayari yun kung hindi siya kumain ng Betamax. Dapat ang ginawa na lang niya, kumain siya kahit yung mga itlog-itlog, diba? Yung hard-boiled egg, magkano yun? Siguro sa kanto may nabibili dun kahit 10 piso or mahal na yung 15 pesos, diba? Sana ganun-ganun na lang. Kaya lang matindi siya, kinain niya Betamax. Kaya yun tuloy ang ending, diba? Nung Jumerbak siya, yung naging kulay ng Jerbox niya itim. So para nag-doubt siya na, ay, bibigay ko ba to doon sa sa clinic? Parang hindi yata ako papasa, no? But I wonder kung hindi ka nga ba papasa kung magiging kulay itim yung Jerbox mo. I think wala namang kaso doon sa color, Kasi 'di ba kapag ikaw nga kumain ka ng munggo, anong nagiging color ng Jerbox mo? 'Di ba color green? Tapos kapag kumain ka ng maraming peanuts, ano nagiging color? 'Di ba? Parang pasintabi po sa lahat ng mga kumakain. So I think the best way kung mag-apply kayo talaga ng trabaho, the best way para maiwasan yung ganong klaseng desperations, yung mga ganong klaseng aberya, kumain ng papaya, yung mga healthy or nutritious food talaga para iwas aberya. Yun talaga yun, kabisyo. Kain kayo ng mga rich in fiber, tapos pwede kayong uminom ng milk if possible, diba? Ako nga naiisip ko, hindi kaya
to follow na lang. I mean, hindi ba pwede yung to follow na lang yung stool sample? Kasi I think merong mga medical clinics na or medical examination na parang pumapayag naman ng to follow kung kailan sila, alam mo yun, lalabasan ng gerbox sa katawan. Kasi hindi mo naman pwedeng pilitin, diba? I think yung stool sample pwede, I mean, urine sample pwede pa I mean, pwedeng parang minuminuto or oras-oras pwede, diba? Yung gerbox or stool sample, parang mahirap-hirap talaga yun. But anyway, hopefully nakapasa silang tatlo doon sa medical requirements nila. At sana nakapag-submit sila ng lahat ng requirements nila. Ano na lang talaga to, it calls for our kabisyo out there na mga nag-apply ng trabaho na maging vigilant. Vigilant talaga! And then, maging ready sa lahat ng mga ganitong klaseng sitwasyon. Huwag na kayong ma-shook or ma-shock just in case na kuhaan kayo ng stool sample kasi part talaga yan ng medical examination. Alright? So, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang mga secrets, share it to me, rakitara@gmail.com. This is Behind the Files. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.